welcome back again here at Wake Up Ilocos, and it's time now for our What's Cooking. So for this week, syempre we are here at Chikaboom. Yes, dito yan sa Bantay Arcade, the new restaurant, of course. I-feature na natin ngayon ang ating cook for the sweets, none other than Miss Bona. Yes, ayan. So, Miss Bona, ano ang iyong prepare? Ano yung prepare ngayong week na ito? Bale, ngayon, magluluto tayo ng patatim. Yes, super excited naman ako. Ano ang mga ingredients mo niya? Bale, yung pata ng baboy. And then, may carrots, may bok choy, may shiitake mushroom, tapos may sibuyas, bawang, and brown sugar, and star anise. So, paano po tayo mag-start niya? So, bale, first, itong pata muna, i-pressure cooker mo natin ng 30 minutes. Kasi nga, para lumabot siya, kasi matigas siya. So, for 30 minutes, papalambot natin siya. So, how did you come up with Chikaboom? Bale, kami magkakasama dito is si Chini, si Cara, ako, Bona, and then si Nona. Siya yung panguling yung N. Yun, so Chikaboom. Chikaboom. That's the name. So, ano po ang iyong signature delicacy or dish dito sa iyong restaurant? Bale, sa tanghali, meron kaming buffet para sa lunch, and then paggabi na din. Tapos yung mini-main na niluluto namin dito is Korean. Yung bibimbap, ramyun, japchae. Ay, maganda yun. Yes, para kakaiba. Since wala pa masyadong ganun dito sa Ilocos. Correct. And ang maganda, sa mga students, very budget-friendly ba siya? Oo, meron kaming value meal for the students, 39ers. Na may ulam na, may kanin, tapos may iced tea na yun. Alright, so Miss Bona, tapos na po ata yung ating patatim, no? Yan, na-fry na natin siya, so pwede na natin siyang umpisahan. So, unahin natin yung soy sauce. So, yung soy, isasabay natin yung brown sugar para matunaw siya. I-mix na lang natin siya. Matamis-tamis siya, di ba? Yes. Tapos pag medyo natunaw na siya, lagyan natin siya ng sibuyas. Medyo naiiyak ako sa sibuyas. It's time for me to fry. Yun. At bawang. Yan ang masarap. Pag more ang bawang. Yes. Halo-halo na natin siya. Ito bang pag-cook talagang napag-aralan mo or it's just a hobby or it's parang Hobby. hindi mo na talagang hilig mo lang talaga. So, pag naluto na yung sibuyas tapos yung bawang, lagyan natin siya ng isang star anise. Nakikita ko yan sa mga supermarket. Star. Kaya star na star siya. And what's then, the purpose of this one? Star pang-lasa yung, meron siya yung Chinese na lasa, yung star anise. Tapos lagyan na natin siya ng water. Pakuloy na natin yung water. This dish is good for 4 or 5. Isang pata, malaki din siya eh. Pag kumulo na lang siya, tatransfer na lang natin yung fried na pata dito para kapunuin ulit. So ito na. Ayan. Ang sarap niya. So, hayaan lang natin siya mag-simmer. Pakuluan natin ng hanggang mga 45 minutes, 30-45 minutes. Para ma-absorb niyo yung mga sauce. Yes. Ngayon, kumukulo na ang ating sauce ng ating patatim. Idagdag na natin yung sesame oil. Palasa. Tapos, itong shiitake mushroom. Bale, naalis na natin yung stem niya. Tapos, yung carrots. Naamoy ko na siya. Tapos, yung bok choy. Ano ginawa niyo sa bok choy, ma'am? Bale, blinanch natin kanina. So, kung baga ito niluto na, magtitira na lang tayo para sa plating natin. Tapos, balik rin na lang.
para kumalat yung lasa niya. Yung pasok na lahat ng mga sauce sa loob. Exactly. Ayan, so malapit na matapos. Yeah, almost done na, so ipi-plate na natin siya. Ayan, so tapos ang ating patatim. And ito na ang aking favorite part kung saan titikman natin siya. Ayan. So kailangan medyo poised ako. And gusto ko yung mga summer part na medyo Malambot. malambot-lambot. Ayan. Well, actually malambot naman siya eh. Pasarap. Ayan. Okay, this is it. This is it, Miss Bona. Come on. Pwede. Wow. Ayan, so masarap eh. Sabi mo sa akin, this is your second time? Yeah. And it's fabulous. Yeah. Perfect siya. Thank you. Okay, so will you please invite our viewers to come here in your restaurant? Pasyat po kayo dito sa Bantay Arcade, sa ground floor po, dito sa harap ng St. Paul, Chicabon Restaurant. Yes. Alright, so this is the patty of Miss Bona here at Chicago. Wake up, Ilocos, we'll be right back.